Magkano po dito? 250 po sa dry fit. 250 sa dry fit. Wholesale yon. Wholesale retail na po. Meron din silang mga tawag dito. Meron din silang mga sombrero. Ayan o, ang gaganda. Ang ganda ng mga sizes niya. May mga short. Video ko lang ma'am. Anong stall mo? 524 po. 524. Si ate nagbebenta ng mga pang boys. 524. Dito lang siya sa may bungad ng kalsada. Ang ganda. May mga short din siya. Thank you. May mga short. Ang ganda. Magkano dito ma'am short? 100 po. Makapal kasi siya. Wholesale yon. Magkano retail mo dito? 110 na. At 110. Ay, add 10 pesos lang no. Makapal kasi siya. Pwede nga pang lakad eh. O, meron din siyang mga pants. Din siyang mga pants. Magkano pants mo, bebe? Ayan po, 190 190 na. daw. Anong stall mo? 499. Bungad din si madam. Dito tayo sa... Thank you, ma'am. Thank you. Dito naman sa short. Video ko lang, ma'am, ha? Sa mga short niya is 80 wholesale, 100 ang retail. May mga iba't ibang design. Ito, 80 ang wholesale, 100 ang retail. Yan si ma'am. Thank you, ma'am. Ito. Sa 520 siya. 520. Sarado pa sila. Pero ang gaganda, oh. Sarado pa siya. May mga sa 504, sarado pa kasi siya. Yan. Eh, ganito yung nabili ko noon sa may Bagti naman yan. Dito yung mga plus size, guys. Sa mga naghanap ng plus size, yan, 100 pesos. May mga short silang maong. Gaganda. Magkano yung ganito nyo? Wholesale tsaka retail, magkano? 85 madam. 85 wholesale. Oo, Retail, 95. 95. Parang add 10 pesos. Cute. Free size naman to, no? Sa mga naghahanap ng ganyan, marami silang mga iba't ibang design. Anong stall mo? 392 ma'am. 392. 392. Stall 392. Ang cute, oh. Tsaka maganda yung tela, no? Open po ma'am. Oo nga, eh. Thank you. Bye-bye. O, sa mga naghahanap naman ng mga pang boys, meron dito. Open, bagong open pa lang kasi sila, eh. Kaya yung iba, sarado pa. Sa mga naghahanap ng pang kids, ay ang bongga. Sa mga naghahanap ng pang kids, may mga iba't ibang design dito. Ayan, oh, patutu. Patutu dress. And then, 7 ulit. Ito yung stall ng 7. Ganda. Ganda. Oo. Ang cute. Ang gaganda ng design talaga ng 7. Pili natin. Ganda talaga ng mga design ng 7. Ay, sorry po. Pili lang, madam. Magkano retail tsaka wholesale? Charot. Ay, si madam. Na-vlog ko na rin sa kabila nyo eh. Bumili na ako doon kay ate. Magkano yung nyo dito? 200 Retail and 200 wholesale, 220 retail. 220 Ito retail. po 190. 190 retail. 190 to 170 wholesale. 170. Ay, yung parang siya, ang tawag dito yung co-ords. Ito ma'am, best cohorts. Ito yung 280 best wholesale, 300 retail. O, pack na pack yung kanyang lipstick. Thank you. Ano ulit, madam? 280 wholesale, 280 wholesale, 300 retail. 380. Screenshot nyo na lang yung Facebook page nila tsaka yung Instagram. Then yung kanilang number. Thank you, madam. Thank you, ma'am. Thank you, kuya. Di ba ang daming mga ng 7 magaganda kasi yung... Magkano yung ganito? Magkano yung ganito po? Ay. Magkano ganito po? Paninda niyo po ba, ma'am? Ay. Pagkano retail tsaka ano po? 140 po. 140 daw, guys. Mura yan. Pakalitin dyan, ma'am. Di, mga nagtatanong sa mga viewers natin para 140 retail, Hindi, 140 wholesale. One- 40 retail. 140 retail, 130 pesos. Tsaka kita nyo naman guys, makapal siya. Ang ganda ng tela. Ayusin mo. Ayusin daw, sabi ni ma'am. Cotton yan, ma'am. Opo. Pag marami yan, bibigyan kita ng discount. O, pag maramihan, bibigyan ka ng Meron discount. tayong mga- Sir, ibigay mo yung contact number tsaka yung Facebook nyo po. Anong Facebook nyo po? Ray. Uy, kamukha ni Raymond Magat.
Raymond Magatching kamukha niya. Anong ano nyo po para sakaling may viewer tayo na gustong kumuha? Yung number po. Apa. Pwede po bang Apa. Ganun po yung ginagawa ko kung dito para Saan po ba kayo? Jasmine Ella po. Sa sukat pa po. Sa YouTube ko po. Apo. Apo. Wait lang guys. Marami pa rin na dito si kamukha niya nga si Raymond Magatching. Meron silang dito, long skirt. 65 wholesale, ang retail is 65. Maganda yun kasi may mga price na para Meron din po. hindi na magtatanong. Meron din po akong slit, ma'am. Meron ka lang pong Ito po, split. may slit. Ayan, magkano wholesale niyan, kuya? 60 po. Sa mga 60. nag-o-office dyan, Opo. ayan 60 pesos. Spandex ba tong tela niya? Spandex ko. Maganda po rin sa may. Maganda. Thank you po. Wala po din. Dito lang sa stall number, Hallway 15. katabi siya ng 379. For all. Thank you, ma'am. Opo. Uy, ito yung mga guys, dito sa My Sweet Fashion. Sa My Sweet Fashion, makikita nyo sa 812, ito yung mga gown. Ganda ng mga gown. Ito na naman yung favorite ko. Magkano dito, madam? 300. Bumaba na siya. Kasi dati magkano to, ma'am? Parang 380, no? Noon. Bumaba na siya 300. Maganda kasi yung tela niya. Sa may 19, hallway 19. So naman may mga magkano kaya to? Ang ganda, Spandex yun. Magkano din may mga cherry po? 450. Ang cute niya kasi. Anong tawag dito? Corduroy ba yun? Ay, hindi. Anong tela nito? Basta may tawag dito sa tela. Ang ganda. 450 daw siya. Ano na yan? Retail tsaka wholesale. Okay. 450. Dito ma'am, 350 lang. Sa inyo 350. Ayan, may 350 Pera lang, sila, Heidi. guys. Sa dulo, 300 po. Di ba ang ganda? Ang cute kasi niya. 300 to, ma'am. Yes po, tsaka ito po, meron. Magkano yung ganito? 300 ma'am. Ito rin yung ibang design nila pa-crop top siya. This is 300 pesos. Okay. Habang po po. Bangkok kasi siya. Ito yung 300. 300 naman to. Etong mga pants nyo magkano? 350 po. Para maano nila yung price. 350 ang wholesale tsaka retail. 330 wholesale. 330. Anong Facebook page nyo? Duckling closet. Duckling, hindi kita makitabi. Duckling faucet. Faucet. As in, closet. FB page nyo yun, no? Nandun na rin yung mga price. Nakapost pati yung number nyo. Ayan si ma'am. Thank you, ma'am. Ganda. Okay, thank you. Yan yung kanilang mga benta. Ito naman tayo. Mga panty, mga bra. 200. Hello, ma'am. May 2 for 250 sila. Anong Facebook? May Facebook page po kayo, ma'am? Wala. Pero anong stall mo po? 463. 463 Hallway. Murang-mura lang. Oh, Saka diba? Brand. May kamukha kang yung kasama nila, yung bakla ng taon. Sino doon? Wait lang. Nahilo ako. Sino? Yung pinsan ni Lloyd Cadena din. Famous din ah. Yeah. Anong vlog nyo, ma'am? Anong pangalan ng vlog nyo? Jasmine Ella. Mamaya ko na to i-upload kasi maraming nagtatanong na sa Green Hills talaga ako nag-vlog yung mga iPhone. Sabi nila, try mo ma'am sa i-check nyo po. Anong pangalan Ayan. Jasmine Ella po. Thank you sa bisita, ma'am. Di ba? Ang Punta ganda kayo niya. sa Taytay. Oo nga, may mga bra tsaka Yes, murang-mura lang po Bawal yan. kasi si ma'am, nandito siya sa tabi ko. Pero sure maganda yan. Thank you, ma'am. I-check mo, ma'am. Iaano ko na ito mamaya upload. Bye! Di ba ang bait niya? Bait ng seller. Dito naman tayo, guys. Nandito pala ako ulit. Dito na ako sa kabila. Ang babait na mga dito, ha? Sa may Taytay Changgeng. Gagahanap ako ng bedsheet, guys. Sa mga naghahanap ng hello po. Meron silang dito, tag 20 pesos lang. Ano yung tag 20 mo, Nay? Yung mga ganyan. 20 pesos. Meron silang mga bedsheet. Magkano bedsheet mo, sir? Depende sa size po. Pagka family size, king na ba yon o queen? Queen pa lang yun. Magkano yung ganito mo, sir? 200.
280. Kasama ng pillowcase. Kasama yung? Pillowcase, Kasama yung 2. Dalawang pillowcase. Magkano yung 2? 2 pillowcase. 280. Tsaka maganda yung tela niya. Ayan. Anong klaseng tela to, sir? Canadian. Ayun, premium Canadian. May kasama ng pag bumili ka nito, may kasamang dalawang case na yan. Kasi yung iba, sir, di ba hiwalay? Hiwalay. Oo, hiwalay. May mga iba't ibang design, may Mickey Mouse. Ayan, daming iba't ibang design ni sir. Anong stall mo, sir? 258. Yan, sa stall 258. Yan, makikita nyo si sir. I-search nyo po kasi i-upload ko na rin ito mamaya kasi maraming mga viewers natin na punta sa Taytay, yung mga price ba, mga update. Jasmiela po. Jasmiela. Opo. Thank you, Thank you, sir. Anong name mo, sir? Lance DJ. Meron po kayong Facebook page. Anong name po Facebook page? Charator Design. Sharon Charator Design. Charator Design. Ang cute ni Baby. Nakasali siya sa vlog. Thank you po. Bye-bye, kuya. Bye-bye, baby. Ito naman sa stall na yan. Okay, dito tayo, guys. Ganda. Pack na pack. Ay, hello po. Video ko lang, ma'am. Magkano po yung ganito po? 200. Wholesale po, tsaka retail. Ang ganda. Pang-office siya. Pwede pang-office. Etong mga ganito nyo, ma'am. Ano siya? Opo. Gown na gown. Magkan 200 po. O sa mga naghahanap dyan ng ng pang-event. No, ma'am. Tapos partneran lang ng crop top. Ganda. Thank you, ma'am. Ay, ang ganda. Size na lang 168. Mga dito, co-ards ba tawag dito? Ayan, mga co-ards. Hello. Magkano dito? Maganda yung back niya ha. Pag ganyan siya o pa-open. Magkano ang wholesale tsaka retail mo dyan, Le? Retail po 235. 235. Retail. Ang wholesale? 225. Parang add 10 pesos. O, lahat nga sila add 10 pesos. Ang ganda kasi alam nyo guys, sa iba, binibenta nila yun ng 500. Dito lang sa Taytay. Bagsakan kasi dito sa Taytay. Ang gaganda ng mga co-ards niya. Merong iba't ibang kulay to ha. Ayan, may parang velvet. Hindi. Violet na. Parang purple. Tapos yan, yellow, neon green, white. Basta maraming Dito sa 168, meron kayong Facebook page. Anong Facebook page nyo? Clear and light. Clear and Light. Line. Meron kang calling card? Wala. Clear and Light. Live. Ayan. Eto, ay ang ganda nito ha. Ganyan lang gagawin ko dito. Magkano ganito mo be? 210. 180. Yun na yung price, walang retail ganun. 180. Sale po 160. 160. Plus 10 lang, plus 20. May mga iba't ibang design. May brown tsaka white.